First card. May PUD. May manual, oh. May manual. Ito luwak niya. May manual. Yung gasket. Buat may tornilyo pa. Ay, yung gasket. Ano yung gasket dyan? Yung mata dyan. Ano? Ay, yung gasket. Ano yung gasket? Yung manual mo. Manual. Mga tayo ng ating brashcutter, mga idol, para sa ating palayan. Kaya natin ito.